Mo, sister, magpay ka pa. Ganyan, ganyan. Hindi na lang pa na kasi medyo gabi na kayo. Ba? May tino ya, presko ya Yes, pala. ganyan pa rin mo lang. Sister, ganyan. Punta na pa yan. Hindi na mo kung 2 minutes, magpay ka pa. Ganyan siya. Sarap ka nga kung gano'n. Okay. Huwag mo pa hindi ka rin. May presko. May presko yo. Sabi. Ha? Okay. Ganyan siya. Selfie ko yan. Oh. I-press ko Pag-yapin, yan. pag-yapin. May walang nagdamir eh. Okay. Ayan. Okay. Pati yung patuwa din lamang sa tinapay ng mga tao, hindi sa mga salita ng Diyos, magkaroon tayo ng mga kaya na hindi sa maniwala ng mga tao. Lord, salamat po muli, Lord God, sa mga mga Jesus, sa foundation, Lord God, pinatay ko si Lord Panginoon sa aming ikatlong terno, Panginoon. Nakikita mo, Lord God, sa aming bumabago, Panginoon. Salamat, Lord God, for this blessing and miraculous, Lord God, na muli ay gagawin po si Lord sa nataisipan, psychologically, physically, Panginoon, ng balik po. Gagamit kami po sa aming Panginoon. Bless nyo rin po ang Suma Family, Panginoon, sa pangalan po ni Jesus. Amen. Okay. Yan, bayo ka magkain, yung tipo, Kulang tayo pa yun. yung tawag, di na mo squat. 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 Mapasikan kayong binti mo eh. Ako. Tala mo. Yan eh. So, Tanda na pala niya kain din. sige po. Tapusin mo na yan. 1. Sige. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Amal ko lang. Mamal to ko lang. 6, Para dyan. 7, Mamal to ko lang. Mamal to ko lang. 9. Oh, pinapa. Yung lalim. Next, magawa. Ako ka magya. Mamal to ko lang pa mo. Hindi kaya mo to. Plus 10. Hindi ko lang siya exercise. 1, Mamal to ako. 2, Mamal to. 3. Ah, ako na ako. 4, 5, 6, 7, Mamal to ko lang. 8. Okay. Last two, last two. Pasikan dito siya. Okay. Last two. Ay. Ayos ka. 1. Mamal to ko lang. Okay. Pahinga. Relax. Mamal to ko lang. Okay. Lulok pa. Pagulo ka pa. Yan. Mamal to ko lang. Na, pag pagpigyan pa kanya, no? Wow. Sipan daw rin may doktor yun, eh. Pag may kupigyan pa yung buwak, no? Pala may panggupimayaan pa rin. Ali, sinabi ito. Paservisyo niya mo. Paservisyo. Ikain mo yung parang yun. Magkatas yun eh. Ay, nag-sterilize. Ngayon po, paano isa ba? Potassium. Oo, ano ito mo. na. Saging ka ni, once a day kami saging, preta mo kay. Ay, dahil kang pagdalagay sa amin. Okay na rin din. Okay, ate nga po saging. Tapos lalo niya. May kanya wala ka niya bunga nga ba? May kaduhayo. Kailangan. Nasen, ngayon nga, Yung piglaga. balik na tawa ng ini. Ilang rilmusal na siya. Sili yung tawa. Uli na siya din. Daradama na pa yung sakit. Wow. Wow. Wow, kasi yung talagang totally paralyzed. Kaya na nagdandaman niya, di ba? Wow. Nandaman. At saka susubukan na yung mandilong-dili na. May elixir. Kaya kaya makanya burina fel, yung pagtutubat ang tanggaman. Tsaka yan nga pala aking pasbol. Kasi nung talagang tono na kaya naman dandaman. Tsaka bigla kami ka rin. Mega pa rin. May stress siya ito. May nga ka rin niya ka. At siya pa'y kumara. Alam mo ito, Pay. May patutudyo. May makapag-obra. Tayo sila. Ano yung pinagdata na? Chuloring balad. Oh man. Ayaw kami ino. At siya kumara. Kota, yung parang kaya chula. Kaya doon ka batang kaya. Ano gatas na yun? Tapos sterilize mo kung yun. Medyo... Nanong sa libo ko, ensure. Ensure yan. Tsama kami sa niya. Opo. Tan-chocolate ne. Tan-chocolate ne. Kaya banin yun. O kaya vanilla ne. Dapat kasi buto na, medyo pala eh.
At saka nakakalakas sila. Oo. Ako kahit ang ring muscle na blamid yung bigay lang bagyan. Pati pamas, kahit ka rin ba sa atin, mga pang. Ano yan, mga pa kami. Ang pakanya pa sa loob Wala, sa ilo, may yung mga mga- nalati din. Alam mo maragot talaga mga yun. Wapen. Kasi yan ang mag-stack maragot din. Kasi may stack. At saka yung kaya makipakan ng nasi ngayon eh. Di, minsan meron mong santok malati. Bali mag-cross niya ang Mas marakaling ulam mo. Hanapin Junior, wah, itala niya ngayon nga, bakba. Suta naman na. Eh, tulala din kayo mo na pare. Kaya kayong bisita pa, Wow, bigla. hindi mo kanya man na pero. Manok na pula. Wow, ne? Gusto niyo naman gawin, ano ba rin? Hindi mo kasi ko lagi manok na yan. O, pangalan yun. Alira, may alulus ko kaya sir, linog kami ko yung bukma. Diyan na ba, makabukol ayaw man. Ay, papagalis. obe. O, yan, nakakabigyan akong umano. Hindi ako bilisin nga. Kita kami ko yung karoon. Sabi ko, itang-kita kang Kevin eh, may ready din ang padla. Kasi manggulay na pa rin. Yung kaya kakini na ako. May babalik kitang bakod ng pilat at Kevin. Meron ko ba nga, parang tasa? Tasa? Ulit lang para ihalo ka. Ah, sige po, meron. Hindi ko natakot siya. Ay, meron. Hindi mo eh. Diba? Saka may bawi na yung katawag. Nabawi-bawi ni Bagya. Hintay mo kaya, sir. Ot na yung galing na doon, pero sabi lang ko yun, kaya paisina. Itang gagalunggong yun. Oo. So, kaya diblang-diblang ang pakabalo. Yung Darata malalaman nga tatalaga ka rin. Bisa naman, sa Braya, kapali na rin naman. Balik Yung tayo. meron salo. Balik tayo, tandaan. Wala yung po gagalunggong yan eh, nanaringal do. Bisa naman, sir, mapali ako. Hindi nagigilty. May lapok mekin eh. Munang ka na yun, masisirin. Tsaka parati na mura reklamo ko yung dinilig kanyang Butik na. butik na rin mahalali. Pilawan ko tsuk yan. Na. Yung lapag yan. Alin na kami magkirakin? Ati ka mo, John? Pati kami ba? Siya, kapag-karating ko. Yan ang susunod pa kay Kaya, sige. Kung kita, makaplat siya. Hmm. Makasakab ka. Makasakap yun. Wala mo ito butik na garante. Sakab yun. Ah, wala. Buti na kasi lang din ang Wow, tama ay, ba? kaya niya yan. Sabi na ka Hindi namin. mo papakain ng Benny. Wow, di ba? Wala. Kunti kultura na. Pero ang kanya lang kulang bagya. Oo. Ang kanya kulang. Kahit kasi sa mo kaya ipikas ng Benny. Oo. At yung pa Kasi nakain na. Kasi rin po at kultura ka rin mo yan. No? Makanahan po. Talari ang malala. Aliwa mo rin yung mismong magmasad. Hindi ko yung muli niya yun. Huwag medyo. Sabi niya gano'n. Ita mo pin. Kasi Nesel. natin ang ngayon. Alin nga siguro. Gawa. Uli alang may mukit. Hindi ko sabi na ito. Alam, Ala. Kaya bala mo itang kaya na yung Sima, ko lang alekit. Bakit may mungkin ka, hindi ba ko Hmm. nalareta. Itampis. Kasi nasuki ko, hindi na may mungkin daya akin. Nasa itampil na may lakwa ni JBL kinwadera doktor eh. Unang di talaga ita. Halip ko ng mulareta kitang kain. O party, kitang Kaya request ko. koreta kayang Kaya kailangan balo may nalo yung aldo may kompay. 20. Nano na? Apa to lang? Nagawa niyo? Ah, sige. At yung Ilalagay yun. ay, may ako. Yun na may... Parang, Wala na. halos kilala din. Nano koy? Kay Bob Vlog? Kilala din. Bah, yun na yan. May stock yan? Hindi. Ba't yan? Ala, siyempre kilala da ka kay resettlement. Kilala nga ako, pero... Halos kilala din rin yan. Si Mama Sada yun. Kasi mo yan, wala na. Yan na. Hindi niya siya kaya mo. Pero kaya... Sino ba bago? Yung mambo yan din yung mga naano yung puro. Wow. Dati. Okay na nga eh. Yung mga Ano lang yan eh. Ay, daw pwede. Ano, siyempre tila pwede. ano yung mga niya. Pang babalik itang kayo. Ano? Kitang memory. Oo. Pero makala ka dyan. Oo. No can make it. Na sinabi niya ni kahit ano. Di kumain na lang. Ako, ako kamusta? Ba yun o? Pukutan na ipiparin kahit ano. Sa Ali, okay ni Mars ang mag-therapy. May nga pinaksi kaputod mo. May mega pa na eh.
Palo na lang naman kami sa direct kapatid. Di ma'am boy na yun. Kaso tinyarin kami, at tinyarin sa direct ang, hindi mo, direct ang, nasadyang